Saan ka na naman pupunta? So ayun, good day mga kamister, may bago na naman tayong vlog. Bali meron na akong natsambahan na doppelganger katulad ng mini Velo natin, color green. So ayun mga kamister, ito siya, yung doppelganger na mini Velo. Ayan ako, makikita nyo, hindi siya rideable, hindi pa nasi-service. Tingnan nyo yung gulong, sira pa. Tapos stock up na rin yung ano niya, yung mga cables, tsaka brake cable mga kamister. Ayan, tingnan nyo, sira pa yung gulong. Ayan, tapos itong bar tape din, luma na. Shoutout dun sa mga napagbilang ko, kila Sir Richard Arisa, Japan Surplus sa may Valenzuela. Yun, swerte tayo, nakachamba tayo ulit ng doppelganger na mini Velo. Ito, yung folding bike siya mga kamister. So yun pala, bali ito pala bala ko ibenta, pero inalok ko siya dun sa isa kong kaibigan mga kamister. So yun, gagawin ko rin ng video kung sinong makakuha nito. Bali papa-overhaul natin ulit itong nakuha natin sa Japan Surplus na mini Velo. Kasama natin yung paborito kong mekaniko, si Sir Mark mga kamister. Yan o, yun, si Bicyclean. Yun mga kamister, bali na-feature natin siya dito sa channel natin. Yun, ano, kamusta sir? Marami na ba nagpa-overhaul sa'yo ng bike? Sa mga nagpapa-overhaul, Tagig, Makati, yung iba, Novaliches, mga galing sa vlog siya. Tinatanong ko sila saan sila nakakuha ng idea. Napanood daw nila dun sa vlog ni Roj. Kaya maraming salamat kay Roj. Yun, thank you din sir. Quality naman gumawa sir, kaya recommended talaga, di ba? Yun, sa mga nakakapanood ng vlog, pagawa na kayo kay sir, i-link ko sa baba. Ano, bicycling lang malakas. Woo! So yun, kasama natin yung kapatid niya, si sir. Opo. Yun, masarap. Shoutout sir. Sige, okay na. Yun mga kamister, bali papayos natin tong mini Velo na nakuha natin sa Japan Surplus kay Bicyclean. So yun, bali papalitan namin yung bar tape, tapos i-re-repack ni sir lahat ng mga bearing, yung hubs. Papalitan din natin yung ano, papalitan din natin tong sirang gulong mga kamister, tsaka interior, yung kadena rin papalitan. Yan, yung bar tape papalitan din yan mga kamister, tapos yung mga kable, yung mga yan papalitan para mas maganda yung riding experience ng mga makakuha ng bike na to. Yung sa atin mga kamister, yan, ayun yung isa. Yung sa atin, kasi ito yung mga nabili natin sa Shopee. Yan, salamat Shopee. May bago tayong tires, interior, tapos yung brown na bar tape, saka yung mga cables mga kamister. Ayun mga kamister, papalitan din natin yung saddle nito. Sira na kasi, no? Yan, kaya yung tsura nya, nakakabit pa yung original na reflectors. Yan, papakinisin ulit ni Bicyclean yan. Yun, ito pala yung ipapalit natin na brown saddle mga kamister. Wala na kasi tayong mahanap na original katulad nung sa akin. So yun, ito na lang. Bali, papalitan natin ng brown na saddle, tapos brown na bar tape, tapos yung beige na original na tires nito, kung ano yung mabibili mo ng brand new. So yun, bali tatry natin gawin yung ano, no, kung ano yung stock na itsura nito. Lalagay ko dyan sa screen kung ano yung itsura nya mga kamister. So yun, bali start na kami nila Bicyclean. Ayusin na natin tong bike. Shoutout pala dun sa kaibigan natin na bibili nitong doppelganger na nabili natin sa Japan Surplus.
Yun, hindi ko pa masabi, sikreto pa. May surprise kasi siyang tao eh, kung kanino mapupunta tong Doppelganger. Abangan nyo sa vlog natin yun mga kamister. Saan, kompleto sila ng gamit mga kamister kapag nagpa-service kayo. Ayan oh. Parang ano na, parang nagpaayos na rin kayo sa bike shop. Pero mas maganda dito kasi home service. Hindi nyo kailangan may pagsiksikan sa mga bike shop. Ligtas tayo sa COVID. Yun, so syempre nakamask pa rin kami kahit open space dito. Yun, ayos na ayos, diba? Safe tayo sa virus. Tinanggal na ni Sir Mark yung sprocket. Patingin, Sir Mark. Kumusta? Puro kalawang na. Nagawa mo ba ng paraan yan? Hindi natin lang, matanggal natin itong kalawang. Oo. Lalim. Durog. Durog na yung plastic. Yung ganyan ko dati, buo pa eh. Linis na ni Sir Rickson yung RD. And part by part. Nakatanggal na siya, ayun no. Ang sure na malinis. Oh, natanggal na ni Sir Mark yung hubs. Medyo madugo. Kalawang. Oo. Tuyong-tuyo na rin no. Ayun. Doon mga mister, ito yung ball bearing nung hubs nung naka crown type. Medyo pinahirapan si Sir Mark sa pagbaklas ng hubs. Tuyong-tuyo na kasi tsaka puro kalawang na. Bali re-repack na ni Sir Mark yan. Tapos sinatanggalan ni Sir Mark yung tires tsaka interior, papalitan ng bago. Buksan na rin ni Sir Mark yung cassette. Ayun, wala na ring langis no Sir Mark. Wala nang grasa, tuyong-tuyo na. Ay, grasa pala. Langis. Tanan! Ay, meron pa konti. Tubig na lang ba yan? Kalawang. Kalawang na to eh. Parang tubig ulan na. Oo. Oo, nilalatag ni Sir Rickson yung mga parts. Pagkatapos ibabad sa diesel tsaka linisan, kailangan banlawan sa tubig para mawala yung diesel, para hindi niya tunawin yung langis tsaka yung Grasa. yung grasa. Ganyan sila kalinis gumawa mga kamister, nakalatag lahat ng parts. Hindi nyo makikita sa bike shop na gagawin niya, nakalatag lang sa lapag. Grabe to, parang bago. Lalagay na ni Sir Mark yung natin, bagong tires tsaka bagong interior dun sa wheels ng bike. Ang kulay pala na yan, yan yung original na stock color ng Doppelganger Parceiro 260 mga kamister. Yung beige na tires. Grabe naman niya. Budas na yan. Grabe. Yan mga kamister, grabe yung itsura niyang kanina. Wala kang mababasang kahit na anong nakasulat. Grabe. Sobrang linis gumawa. Mga kamister, buo na yung bike, nalagay na yung tires. Tapos nililinyahan na lang ng brake cable tsaka shift cable, tapos na. Papalitan na lang yung saddle. Ang ganda na ulit, parang bumili ng brand new. Yun, swerte yung pagbebentahan ko nito, parang ayoko na nga ibenta eh. Sabing ganda. Parang yung nakapili ako dati ng brand new, nung kulay pula ako dati, ganyan yun, parang umiilaw. Mga kamister, i-re-repack na yung headset. So yun mga kamister, tinutono na lang yung bike, tapos na.
mister, natapos na namin i-overhaul yung Doppelganger na bike. Anong bago ulit mga kamister, ang swerte nung mapagbebentahan natin ito. Yun, maraming salamat ulit kay Sir Mark, tsaka kay Sir Rickson, kay Bicyclean. Ayun Sir Mark, baka may gusto kong i-plug. Please support Roj TV para happy. Sir Rickson, shoutout. Yun, Roj sa Bicycling. Yun. Yun, maraming salamat Bicyclean. Ililink ko dyan sa description sa baba yung link nila. So yun mga kamister, hanggang sa susunod na video na lang. Ipapalabas ko rin sa vlog natin kung kanino natin ibebenta to. Swerte ng pagbebentahan natin ito, surprise bike to eh. So yun, lagi nyo tatandaan. Happy wife, happy ride. Ingat! Umuwi ka